Tama. Hindi ako gumamit na, promise. Alam mo nga doon sa kanila. Bumatak ako. May kasulatan. Alam mo bang kasulatan? Sayang. Kami dalawa naman. Baka naman ito kami dalawa. Nasa lang ko lang naman palagay yung ano. Kumukulang mo lang yung ano. Yung kapatid ko. Babagay pa nga lang sinante. Puntis dito. Nakausap ni Daddy Jojo nun. Sayangin. Laki! Wow! Parang kasing ito yan. Hindi doon ka nga, tama yun eh. Pakasapin mo sila. Para ano? Para si Boss Joe. Di ba ako nakita dito? At yung mga tumutulog po sa akin. Patawarin niyo po ako. Yung mga basher po. So ngayon nanalo kayo sa mga pustahan niyo. Kasi ano po. Ayaw na nga. Paano yan? Ayaw ko tanggapin. Pinasyalan ko po yung Tawagan mo si Jojo. sponsor ko po. Di ko pa rin yun. Ako si Boss Jojo, sige. Pinasyalan ko lang po yung aming date ko. Yung buntis dati. Hingin ka lang ng sorry. Nakita nyo naman. Oo, Daddy Jojo. Ang dami kami na makaawa ko sa'yo. Wag. Nakita nyo naman. Inakyatan ko siya sa loob. Okay lang po kung hindi ko po kami babalikin. Basta wag niyo kukuhanin yung anak ko. Kakapatayin tayo. Di ba? Tama ka ba sa kanila? Ay, ayaw ako. Una, ipart niya ko ba eh. Hindi ako tulad mo. Hindi. Kahit Parang na bumalik kami sa basurahan at sa kalsada, okay lang sa amin. Basta magkasama kami ng mag-ina. Okay lang po Daddy Jojo at saka yung sponsor ko na si Mirna Torn. Okay lang po kung hindi niyo po ako papatawarin at mababalik ko sa bahay. Okay lang po kahit na nandun na yung mga gamit namin. Okay lang po. Kaya ko naman po magpunta na Yeah. sarili ko. I-confirm muna namin si Jojo. Ay kasi yung Jojo, sinabi Jojo. Tawagan mo si Jojo muna po.